Ang unang nagmahal at nag-alaga sa iyo ay ang magulang mo, kaya ang una mong irespeto ay ang magulang mo bago ang ibang tao. Hey, kabeshi! Naitanong mo na ba sa sarili mo kung sino ba talaga yung unang nagpakita ng tunay na pagmamahal at pag-aalaga sa iyo? Sa dami ng makikilala at makakasalamuhan natin sa buhay, may isang pares ng tao na dapat nating unahin pagdating sa respeto at pagpapahalaga ang ating mga magulang. Ang unang nagmahal at nag-alaga sa iyo ay ang magulang mo, kaya ang una mong irespeto ay ang magulang mo bago ang ibang tao. Tara, pag-usapan natin to ng mas malalim, kabeshi. Una, kabeshi, yung mga magulang natin, sila yung unang-unang nagbigay sa atin ng buhay, pagmamahal, at proteksyon. Mula pa lang noong tayo'y mga sanggol, sila na yung nagtiyaga, nag-alaga, at sumuporta sa atin sa bawat yugto ng ating paglaki. Hindi lang yan basta responsibilidad nila bilang magulang, kundi genuine care at love yan na binigay nila nang walang hinihinging kapalit. Pangalawa, kabeshi, yung respeto na ibinibigay natin sa ating mga magulang, reflection yan ng ating pagpapahalaga sa mga sakripisyo at pagmamahal na ibinigay nila sa atin. Isipin mo, beshi, yung mga pagod, puyat, at mga personal na sacrifices na ginawa nila para lang masiguradong maayos ang ating kinabukasan. Yung pagrespeto natin, ito yung pinakamaliit na bagay na maibabalik natin sa kanila bilang pasasalamat. Pangatlo, kabeshi, yung pagtuturo sa atin ng mga magulang natin ng mga values at leksyon sa buhay. Malaking bagay ito sa paghubog ng kung sino tayo ngayon. Yung respeto na itinuturo nila sa atin, dapat din nating ipakita hindi lang sa kanila kundi sa lahat ng tao. Pero syempre, yung special na paggalang para sa kanila, dapat laging nasa top priority natin. At syempre, kabeshi, importante rin na maipakita natin ang respeto sa ating mga magulang sa pamamagitan ng ating mga aksyon sa paraan ng pakikipag-usap natin sa kanila, sa pagiging considerate sa kanilang feelings, at sa pagtunang natin sa kanila lalo na sa kanilang pagtanda. Yung simpleng paglalaan ng oras para makasama sila at makipagkwentuhan, malaking bagay na yun para maiparamdam natin sa kanila ang ating pagmamahal at respeto. So, kabeshi, sa'yo, paano mo pinapakita ang respeto sa iyong mga magulang? May mga moments ba na na-realize mo kung gaano kahalaga ang pagpapakita ng paggalang sa kanila? Share mo naman yung experiences mo, beshi. At paano ito nakatulong sa pagbuo ng magandang relationship sa pamilya mo? Let's keep spreading the love and respect sa ating mga magulang, kabeshi.